Kahulugan ng panaginip at nunal ay nagtatanong at itago lang natin sa pangalang Warren. Si Warren ay nanaginip na ang kanilang bahay ay binuhat daw ng hangin at ito ay inilipat. Ano raw ang kahulugan? Dalawa ang may kahulugan dito sa panaginip mo, Warren. Una ang bahay, pangalawa ang hangin. Ayon sa aklat ni Professor Swam, ang malakas na hangin sa inyong panaginip ay nangangahulugan ng pagkalugi ng inyong negosyo at may kakaharapin kang malaking problema. Ang bahay naman, kung ito ay luma o gibang bahay, nangangahulugan na mabibigo ka sa inyong mga pangarap. Pero kung ang bahay sa inyong panaginip ay malaki, nangangahulugan na aasinso ka sa inyong Sa mga madadaanan ng bidyong ito, kung may panaginip kayo na gusto ninyong malaman ang kahulugan, i-comment nyo lang sa baba. Kung hindi ka pa nakapollow, baka hindi na tayo magkitang muli. May nagtatanong at itago lang natin sa pangalang Shelly. Ang kanyang katanungan ay ang panaginip ng kanyang asawa. Kanyang asawa ay nanaginip sa imahe ni Mama Mary, tapos ito ay nabasag. At bigla lang daw bumaha. Naaano daw ang mga kabahayan, pati na ang aming bahay. Ano ang ibig sabihin? Ayon sa aklat ni Professor Swami, kahit anong bagay ay inyong mapanaginipan na ito ay mabasag, ito ay nangangahulugan ng kabiguan, pagkatalo ng mga kaanak na magkakasakit, posible pang siyang nanaginip ang magkakasakit. Ang tungkol naman sa baha, ito ay nangangahulugan ng sakit at kabiguan. Ang nunal na ating bigyan ng kahulugan ngayon ay nunal na dadaluyan ng luha. Ayon sa aklat ni Professor Swami, na ang nunal na madadaanan ng luha, ito ay nangangahulugan ng paghihiwalay. Ang sinasabi ni Professor Swami, hiwalay ay dalawa. Una, maghihiwalay dahil hindi na magkakasundo, lalo na sa mga mag-asawa. Ang pangalawang uri ng hiwalayan ay ang hihiwalayin ng kamatayan. Ibig sabihin, ang partner ng taong may nunal, dadaanan ng luha, mauunang mayapa. Mga Richie ay nanaginip ng maraming ipis. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami, ang ipis ay nangangahulugan ng kahirapan at may mga mandaraya na nakaabang sa inyong negosyo o hanap buhay. Delikado pang malulugi ang inyong negosyo. Ang babae na mananaginip ng ipis, makapangasawa siya ng lalaking babaero. Ang dalaga naman ay magkaroon ng kasintahang lasinggero. Marami ring sintahan. Ang nunal na bigyan natin ng kahulugan ngayon ay nunal sa binti. Ayon sa aklat ni Professor Swami, na ang taong may nunal sa binti, nangangahulugan na siya ay mapagmahal. Huwara, gusto niya laging sexy. Si Anonymous ay nagtatanong tungkol sa kanyang panaginip na siya ay dinadalaw daw ng kanyang mga kaibigan, tapos siya ay nakakita ng mga malalaking bahay. Ano raw ang ibig sabihin? Ayon dito sa aklat ni Professor Swami, na ang inyong panaginip tungkol sa mga kaibigan mo, sabihin na iniisip kanila, pinag-uusapan kanila. Ang panaginip mo tungkol sa mga malalaking bahay, nangangahulugan ito na aangat ang inyong pamumuhay. Ang nunal na bigyan natin ng kahulugan ngayon ay ang nunal sa pusod. Sa mga taong may nunal sa pusod, ito ay para sa inyo. Ayon sa aklat ni Professor Swami, na ang taong may nunal sa pusod, ito ay nangangahulugan na siya ay mapagmahal, maarugain at maawain. Napakaswerte ng lalaki na makapangasawa sa isang babaeng may nunal sa kanyang pusod dahil hindi siya magugutom. Ang nunal na ating tatalakayin ngayon ay ang nunal sa labi. Sa mga taong may nunal sa labi, para sa inyo ito. Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ikaw ay may nunal sa inyong labi, nangangahulugan na ikaw ay romantika o romantiko. Ikaw ay madaldal na parang piriko. Lapitin ng inyong opposite sex dahil ikaw ay may nunal sa inyong sikretong bahagi ng inyong katawan. Mag-ingat sa mga tukso. Ang nunal ngayon na ating bigyan ng kahulugan ay ang nunal sa kilikili. Sa mga taong may nunal sa kilikili, para sa inyo ito. Ayon sa aklat ni Professor Swami, kung ikaw ay may nunal sa kaliwang kilikili, nangangahulugan na ikaw ay mapagkakatiwalaan. Kumbaga, ikaw ay pagkakatiwalaan ng inyong amo o employer. Ikaw rin ay magandang magtago ng sikreto. Kung ang nunal mo naman ay nasa kanang kilikili, nangangahulugan na ikaw ay maaasahan, marunong na magtago ng sikreto. Kahit na ikaw ay puputulan ng liig, hindi ka pa aam. Ang panaginip na bigyan natin ng kahulugan ngayon ay tungkol sa drum. Yun bang ginagamit tuwing may parid para tumugtog? Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ikaw ay nanaginip na narinig mo ang tunog ng drum, nangangahulugan ito na may alok na darating sa inyo na magmumula sa abroad. Kung may parada na sinundan ng isang banda at marinig mo ang malakas na tunog ng drum, nangangahulugan na magkaroon ka ng kasintahang tapat sa kanyang pag-ibig at mabait. Nunal naman ngayon na ating tatalakayin ay ang nunal na nasa balikat. Sa mga taong may nunal sa inyong balikat, makinig. Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ikaw ay may nunal sa kaliwang balikat, nangangahulugan ito na ikaw ay papasanin mo ang mga mabibigat na mga sulirani. Kung ang nunal mo naman ay nasa kanang balikat, ito ay nangangahulugan nga lagi kang guguluhin. Ikaw ay
maiinggitan at mga malalaking problema rin ang inyong pabasa. Ang nunal na ating bigyan ng kahulugan ngayon ay ang nunal sa dibdib. Sa mga taong may nunal sa dibdib, makinig. Ayon sa aklat ni Professor Swami, kung ang nunal ay nasa kaliwang dibdib, nangangahulugan na ikaw ay maunawain na tao, hindi sakip, maawain at ikaw ay mapagmahal. Kung ang nunal mo naman ay nasa kanang dibdib, nangangahulugan ito na ikaw ay matapang, pasaway, hindi pwedeng hindi mangyayari ang inyong gusto at ikaw ay may paninindigan. Kung ang iyong nunal ay nasa gitna ng iyong dibdib, nangangahulugan na ikaw ay may dugong militar, may dugong pulbura, malakas. Kung ikaw ay magagalit, kaya mong buhatin ang inyong asawang singlaki ng elepante. Ang panaginip na bigyan natin ng kahulugan ngayon ay tungkol sa mataba. Sa mga taong nanaginip ng mataba, ito ay para sa inyo. Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ikaw ay nanaginip na ikaw ay tumaba, nangangahulugan ito na iyong makamtan ang malaking pag-angat sa inyong katayuan sa buhay. Kung ibang tao ang napanaginipan mong mataba, nangangahulugan na iyong maangkin ang kabutihan. Kung napanaginipan mo ang isang taong tumaba at ito ay nakasuot ng puting damit at ito ay nakatagilid, ang taong iyon ay dadapuan ng karamdaman at nanganganib pang siya ay mamahinga na. May nagtatanong pero hindi siya nagpakilala. Ang kanyang panaginip ay tungkol sa motorsiklo at baha. Ayon dito, magandang hapon. Itatanong ko lang kung ano ang kahulugan ng aking panaginip na ako ay bumibiyahe sakay ng isang motor. Namaya may nakita akong malakas na baha. Salamat Anonymous sa inyong katanungan. Ayon sa aklat ni Professor Swami, ang motor, makita mo man o sinakyan mo, nangangahulugan ng pagkaantala. Ibig sabihin matagal pang dumating ang inyong hinihintay. Ang baha naman ay nangangahulugan ng karamdaman at kabiguan. Kung may nagtatanong, itago lang natin sa pangalang Jaime. Ang kanyang panaginip ay tungkol sa maraming pera. Ayon sa kanya, magandang hapon Sir Lad. Ano ang ibig sabihin sa aking panaginip? Sir, na marami daw akong pera. Lahat titig 1,000. Naglalakad ako sa daan kasama ang aking asawa. Ano ang ibig sabihin nito Sir Lads? Maraming salamat Jaime sa inyong katanungan. Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay mananaginip na ikaw ay nagiging mayaman or maraming pera, nangangahulugan na ikaw ay lalo pang magsisikap upang hindi ka maghihirap. May nagtatanong, itago lang natin sa pangalang Lini. Ang kanyang panaginip ay tungkol sa mga daga. Ayon sa kanya, good PM sir, ano ang ibig sabihin kung mananaginip ng daga? Mga malalaking daga. Hindi rin naman ako kinagat. Salamat sa pagsagot. Maraming salamat Lani sa inyong katanungan. Ayon sa aklat ni Professor Swami, kung ang daga sa inyong panaginip ay tumatakbo, ibig sabihin na mag-ingat ka sa inyong pangangatawan. Malamang ikaw ay dadalawin ng karamdaman. Mabuti na lang at hindi ka kinagat, dahil kung ikaw ay kinagat pa, nangangahulugan ito na ikaw ay magkakasakit. Ikaw rin ay pagtaksila ng inyong nobyo. Sa Anonymous ay may katanungan. Ito ay tungkol sa kanyang panaginip na lagi daw niyang napanaginipan ang ama ng kanyang anak. Sa kasalukuyan daw ang kanyang ex, iba ng kinakasama at may 3 anak dahil lagi niyang napanaginipan ang ama ng kanyang. Ayon sa kanya, hello idol. Ano ang ibig sabihin ng aking panaginip na lagi kong napanaginipan ang ama ng aking anak? Sa kasalukuyan ay mayroon na siyang kinakasama at may 3 anak na sila. God bless idol, salamat. Maraming salamat Anonymous. Ang inyong panaginip ay nangangahulugan lamang lagi kanyang iniisip, naaalala ka pa rin niya. Pwede rin topic kanya sa kanyang mga kaibigan. So maraming salamat Anonymous sa inyong katanungan. Dailin ay nanaginip na sumakay ng sasakyan at nakakita ng kabao. Hello Sir Lads, tanong ko lang ang aking panaginip. Sakay daw ako ng isang motorsiklo uwi sa amin. Pagdating namin sa unahan, ako ay bumaba. Tapos may ibang sumakay sa sinasakyan kong motorsiklo. Ay dumaan na 4-way na sasakyan. Ako ay pumara at sumakay. May dumating na mga tao, may dalang kabaong, may namamatay daw. Pakisagot Sir Lads. Thanks. Maraming salamat Dailin sa inyong katanungan. Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay nakakita ng kabaong sa inyong panaginip, nangangahulugan ito ng kalungkutan. Kung saan nakapunta riya ang unahan ng kabaong ay doon magmumula ang balita ng pagdadalamhat. Kadalasan ay may mamamatay sa inyong kapitbahay. Ang pagsakay mo sa jeep, nangangahulugan na aangat ang inyong pamumuhay. Ang panaginip na bigyan natin ng kahulugan ngayon ay tungkol sa taxi. Sa mga nanaginip ng taxi, ito ay para sa inyo. Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay nanaginip na dumaan sa iyo ang taxi, nangangahulugan ito na ikaw ay makatanggap ng sermon o ikaw ay mapapagalitan. Pero kung ikaw ay sakay sa isang bagong taxi, nangangahulugan ito na aangat ang inyong katayuan sa buhay. Ang panaginip na bigyan natin ng kahulugan ngayon ay tungkol sa ari ng tao. Ayon sa aklat ni Professor Swami, kung ikaw ay nakakita ng ari ng lalaki tapos ito ay malaki, nangangahulugan na makakatanggap ka ng pera. Kung dalaga ang nanaginip na nakakita ng ari ng lalaki, nangangahulugan ito na mababalot siya sa mga chismis at siya ay pagsisilusan. Sa mga madadaanan ng video ito, kung may panaginip
kayo na gusto ninyong malaman ang kahulugan, i-comment nyo lang sa ibaba. Kung hindi ka pa nakafollow, baka hindi na tayo magkitang muli.